Good morning guys! Welcome to my channel. Ngayon po, pagigising lang namin. Hindi pa nakakapaghilamos. Ngayon po ay nagpe-prepare po kami para pumunta sa dagat. Magsiswimming po kami ngayon. Ipakikita ko po sa inyo yung paghahanda namin. Magdadala kami ng kinilaw na isda. Loaded. Kaya pasok na. Doon sa loob. Magbablog siya. Hindi ka pumasok sa loob. Kala niya doon sila sa loob. Maganda sa labas. Mamaya na lang. Mama, yes. Okay. Huwag kang maingay. Go tayo, go. Ayun na po kami. Go, ligo. Hawak ka din boards, ha? Baka matumba ka din boards. Ayan, dito na kami sa... Mahal yung pinili mo paborito. Lagyan mo na rito. Ha? Flashlight? Nadala ba natin? Ay, nandun pala. Yung, Kinilaw pala yung dinaw. yung kinilaw pala. Nawala yung kinilaw. Yung aming kilawin. Boy, yung kilawin, boy. Saan ba na nakalagay? Ito. Ay, kilawin. Yung aming kilawin. Kilawin na bangis. Ha? So, ayun o, kilawin o. Masa pwede umiinay mo kaya? Pwede mag-vlog sila ng tubig, di ba? Oo. Ayan ako, i-vlog mo yan. Kasi daw marunong mag-swimming. Oh, kaway, G-Lord! Kaway! Ligo tayo! Oh, sige, dito lang yung cellphone. O, yung mga chikiting, yung mga kasama ko dati na maliliit pa, ngayon o. Malalaki na. Ayan, ihawin. Baboy. Ayan, pakyan. Ayan dyan. Ito bumaba kang mabuhangin dyan. Mamaya anak, mamaya ka maligo. Sabay-sabay tayo, baka anuring ka dyan eh. Mapunta ka doon sa Mindoro. Ayun, Mindoro na yan oh. Kaya ka. Baka mapunta ka sa Mindoro eh. Sa Mindoro yun pa. Hmm? Sa Mindoro yun.
Ayun o, yung pulo doon o, Mindoro yan. Parang nagawa. Eh, parang may naliligo ah. Papa, parang China na yun ah. G-Lord! Kaway! Kaway, G-Lord! Kaway! Hello! Woo! Ligo! Oh, ligo! Kaway na! Ano yan, boy? Ano yan? Tahong. Ah, tahong. Tahong. Okay. Tahong. Minipang. Para yan mamaya sa pulutan. Ayun pala eh. Ayun yung sabi ko lang. Sabi ko, Ate Emay. Pangkatapos paano ligo tayo dagat. Ayun yung dati baby. Yes. Pula kayo. Pulo Yung nga. ating ano. Yan. Nak, sana si Mama mo, Nak? Tawagin mo na, Nak. Kain na tayo. Sila, no? Tawagin mo na. Ano walang to? Kain muna tayo para bago maligo. Para Maliligo agad. kasi nakakaguto maligo eh. Bakit ano? Ba't maliligo sila? Ha? Siyempre, Ha? kasi masarap maligo eh. Nakakamiss yung dagat eh. Kamilis nila? Oo, Hindi ba kasi sila nakapunta? puro lang tayo naliligo sa CR eh. Sa dagat naman. Madaming lakad na ito pumunta sa gulong-gulong. 99 million na lakad. Kain lang, kain. Mahangin! Ang surog, ma'am. Masarap ba? Masarap kasi sobrang pagod mo sa kalalangoy eh. Oo, napagod. Mamaya, Gilord, tulog ka. Sabi niya, Tulog mang pagod. sabi niya sa bahay, hindi ako sasama sa inyo, maglalaro ako ng Roblox. Magtatago ako. Hindi ko Wala ka na dito. Mauna pa siya maligo? Alin ko yan? Taho. Taho nga. Pumunta na dun sa malalim eh. Nakakatawa ka, di ba? Sabi ko nga, natin pa rin ko eh. Taho. Ang sarap. Napakasarap eh. Tapos yung iwan naman, napakalaki. Oh boy, nako. Isang tao. Siya nagluluto. Sabihin ko lang Sa may ako. mga traste rin tayo. Sabi ko, tulog tayo mga. Bawal yung putik-putik na yun, bawal yun. Bawal eh. Bawal kang sabihin mo. Si Krata, pinupulis ako lagi, pupunta ako sa Manila eh. Gatin ako ng malaking tuna eh. Tapos, pagkakamutungan ako niyan eh. Hindi ako pinapalit. Hindi ako pinapalit siya. Meron din dito. Sabi ko lang yaka talaga. Sige na. Sarap na.